Hi guys! So welcome back sa aking channel. So magsuswatch tayo ng ViceCosmetics liquid lipstick, phenomenal liquid lipstick. So meron akong tatlong shade, which is I got it kasi nanalo ko dun sa parang yung parang ano yun? Ano ba tawag dun? Yung pa-contest, pa-promo ni ViberxVicecosmetics. So, ililink ko yung kung ano yung mga nakuha ko doon down in the description box. So, let's get started. Meron siyang tatlong shade yung binigay sa akin yung napalamunan ko. So, una nating swatch is si Pony. So, meron siyang doe foot applicator. Yung amoy niya parang siyang chocolate vanilla. So, si Pony is para siyang nude. Nude siya. Nalagay ko na siya. As in, lightweight naman siya. So, kapag halimbawa hindi mo na exfoliate masyado yung or nalagyan ng lip balm, ayan siya. Parang ano ba yun? Parang ano niya, exaggerated yung yung mga wrinkles ng pin. Pero okay naman siya. Ayan siya. So, pag sinwatch siya sa kamay, so, nabura ko na siya. Agad-agad. So, ang next naman natin ay si Girly. Ganun din siya. May chocolate na parang vanilla shade. So, eto naman si Girly. So, si Girly, tama ba? Ano siya? Para siyang sa camera, hindi siya red-orange. Ano siya? Warm siya. Warm na parang pink na parang merong orange undertone na may parang reddish brown. Ganun. Pero sa camera, hindi talaga siya ano tawag dito? Red-orange. So, kapag sinwatch naman natin siya sa kamay, ito siya. Ayan, lightweight siya. So, kapag halimbawa merong job interview, ganun, hindi mabigat sa lips. Pero mas maganda is mag-lip balm ka muna bago ka mag-apply ng liquid lipstick kasi nakaka-dry talaga siya. So, tatanggalin ko na. So, ang gamit ko pang tanggal ng liquid lipstick is yung Pure Derm Collagen Makeup Remover. Nabibili siya sa Watson for 109 pesos ata. Pero nagsisale sila for about 50 pesos. Ang next naman natin ay si Unicorn. Ito naman siya is parang mauve na na parang may pagka-plum.
So, sabi ni ni Ate Ann Klutz, pag maglalagay daw kay liquid lipstick is yung parang thinnest, niya, layer. Kasi para hindi siya ma-overwhelm. Overwhelm. Ay. Ito oh. So, ito siya kapag sinwatch sa kamay. Ito ay si Unicorn. So, nalagay ko na siya. Maganda siya. Parang siyang mauve na parang may pagka-flamish. Oh, maganda siya. Lalo na kapag halimbawa mag-bar kayo, bar hopping, tapos punta sa mall para magkaroon ka ng statement ng lipstick, you know. So, ito na yung tatlong shade. So, ito siya. So, ay, mali. Yan siya. So, si Girly, Pony, and Unicorn. So, thank you so much guys for watching. I will see you on my next video. Ay, wait lang. Ano pala to? All ViceCosmetics na liquid lipstick, phenomenal liquid lipstick is available sa SM Department Store or Watson's. Yon. So, again, thank you so much for watching. I will see you on my next video. Bye!